DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Alcala. Paborito. Bautista. Paborito. Benalona. Paborito. Lawak. Paborito. Puso Robio. Paborito. Santo Tomas. Paborito. Season. Paborito. Ordaneta. Paborito. Diyan Villasis. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyanlinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay. Kaulok, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbagkal daw bigat kata kayo amin apo. Mabigya kabasan, Pangasinan, Dagupan. Wadya tila lambat yung mga paruntal na sari balita, isyutan komentaryo ni Pakaradsari Matuan. Liknay Balay! Siyempre kalapkan tabayo sa rekapaborito yo amigo yo RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay Magtar Lingkor, Magtarion Kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kalapkan tabayo team at the technical side. At sa agaw na tanatatong talagagik na Martes, Petsa 17 at bulan na Hunyo taon 2025. Andy Arom sa Manangaro Lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday. You're the only one? Okay. Solo. May kaduan agaw laatatong talagagik. At loob na Sari Gugaw. This is the second day. Malapulanan karuman. At wala laraman so na-implementa na sa Department of Education ya panuntunan, baluran panuntunan. At among them ay kapaborito ajay ay so may policy on class suspensions during inclement weather. Sa ikuan Education Secretary Sani Angara manlapod sayan school days at sa suspension of classes will depend sa mga LGUs concerned. LGU na. Mga LGUs, yeah.
Kasi si kwento na Secretary Angara, dati kapag naabutan namin, kapag signal number 1, cancel na agad-agad. Yun ang automatic eh. Ngayon, iibahin natin kwento. Depende na yan sa actual weather conditions. So ibig mong sabihin mawawala na yung pagka-signal number 1 automatic elementary, parang Oo, wala na yon. Wala na yon? Oo. Mhm. Para hindi raw masakripisyo yung pag-aaral ng mga bata kasi dati last school year, pag may suspension, binabayaran nila yan. Halimbawa, how many days na nagkaroon ng suspension, babayaran nila. Ibig sabihin, nagkakaroon sila ng extension of days of classes. Halimbawa, Monday to Friday, nadadagdagan ng isa pa, so Monday to Saturday. Ang nangyari, nagsawa yung mga bata. Naksawa nila, kapaborito RJ, kanyan, wala may numaminsan, man-extend nila na hanggang Saturday, aglaro ang loob. Agdalagabay, iregugaw kanyan. Dugamat kang kod, kanunutan ko, yan tan sa anunutan ng Secretary Angara, at uyla ko mon niya may LGU concern, at dugamat na aniso, may desisyon to, yaman suspendi na sa klase. Tapi ang januntan, at nagkalalo dyan private schools. Dyan sa private schools kasi, sinasama yung imbanag school days, ang patapatang sa panahon, wala rin man kan sila. We can understand at sari part na sa public schools kapabrito ajay ang tatimat at sari public schools ang gaandalay electric fan kalamor ya pampabutol na lamanda luligyawatan ni radlob na classroom. Pero dyan sari private schools, they can afford wala rin kada classroom wala air conditioned unit da. Unfortunately, pati si Karan nadadamay. No wali cancellation na classes na satay lapod at tagay pa may patapatang sa panahon. Kanya na dayuan tiya, decision natin na sa Comelec, na DepEd, Department of Education. Kaya nanalawak eh, kasi nationwide litan eh. Antoy kinoy, may DepEd memorandum o may sa kaya ipapatunton na DepEd. Diba? Kasi binalangkas yan eh na pagka number 1 automatic na yun eh. Pero okay rin kung magkasundo kasi alam mo LGU din naman talaga yung nakakaalam ng sitwasyon. Yes. So para malinaw. So dapat talagang idiin na lang, git na lang na LGU lang. Per cities, municipality. Kasi kung minsan nagdideklara din ng province-wide. Yes. Di ba? May mga area naman, halimbawa, sa Pangasinan, kung minsan western part lang ang apektado. Sa eastern part, hindi naman. So, tama na ang magdeklara na lang is yung LGU concern. Kasi alam nila yung sitwasyon sa kanilang lugar. Yes. Di ba? Tama yun. Dapat gawin nila yan at baguhin na yung mga nakaugalian. Yes. Kaya para sabi hindi ko, na tayo malito. Sabi ko nga kapaborito RJ, it makes sense. Kasi depende sa sitwasyon kasi. Depende sa gaya ng nasabi mo kapaborito RJ. No, anto may sitwasyon at east, dumamat ang sitwasyon na west Tama. So kailangan talaga kailangan natin yung mga LGU head, mga mayors na talagang nakasubaybay, alerto, Yes. Para sa ganun before pa lang mag-umaga may dideklara na ng hindi na mapakil yung mga bata. Yan, tama po yan. So with this siguro magiging maayos. Hopefully, kapaborito RJ. Yes. Maging sana maging talusable sa lahat. Oo. And by the way, congratulations sa LGU Lingayen kasi nakatanggap sila ng plaque of appreciation doon sa ginanap na pasidungog. Sa yan? Kay Vice President? Vice President Sara Duterte sa may SMX Convention Center sa Davao City. Congratulations. Pasidungog is a joyous celebration of gratitude and recognition. Yang mangiiter na sa may recognition at sara may
invaluable contributions na sa individuals and partners. Yan naging instrumental in advancing the office of the Vice President mission to serve the nation and build a better future. Oh, so tuloy-tuloy ang pagtanggap ng award, pagkilala ng Lingayen. Yes. So hanggang sa mga huling mga linggo, araw ni Mayor Paul bilang mayor ng Lingayen. Di ba nung mga nakarang linggo, yung in-interview natin out of town dahil may tinanggap na award. Oo. Ngayon na naman, another award for Lingayen. Na naman. Ako. Likewise din sa lungsod ng San Carlos, si Mayor Ayoy mismo napunta doon. At siya mismo personal tinanggap yung award. Hoy, si Mayor recognition Ayoy. na yan, ng San Carlos Mayor. City. Yan. And congratulations. Yes. I'm not aware kung meron pa mga ibang LGUs sa Pangasinan na nakatanggap din ng same award kapaborito AJ. But I do hope meron din na iba na mga LGUs. So lahat na ng mga hindi pa namin nabanggit, mabuhay po kayo. And dito naman sa ating lungsod ng Dagupan, by June 20 will be Agaw na Dagupan. So 3 days from now. Anong araw yan? Friday. Sa Friday na. Sa June Friday 20. na. June 20. Yan ba yung kapanganakan ng Dagupan? Yun. Sa June 20. Kapanganakan. Kapanganakan din ni Ama. Saka, yes, birthday rin ni Gigob Ama sa June 20. Ni Mayor Ayoy. Birthday din niya. So, June 20 din? Yes. So, yung so June 20. makahulugan yung June 20 na yan. Sa Friday na. Sa Friday na. Anong gaganapin sa Dagupan? Wala pa namang anunsyo sa mga activities na mangyayari sa June 20 kapaborito. Dagupan Day. Dagupan Day. At wala rin anunsyo pa rin kung may klase o wala sa June 20. Special non-working holiday. Yes. Parang ganun. Oo, pero sigurado yan, may deklarasyon. Let's wait. Kung may cancellation din ng klase, inaabangan na rin naman. Si kayo kagapo-gapo nilabat na klase, manahanap kilay cancellation niya tampol. So by June 20 Agaw na Dagupan. Yes, mark your calendar. And speaking of Dagupan City pa rin kapaborito Ajay, kahapon napunta tayo sa sangguniang panglungsod kapaborito Ajay kasi nagkaroon ng public hearing. Butit nalaman bago may ituloy yung June 20 Agaw na Dagupan. Noon pagka may mga kunting celebration, panay ang patawag at press con. Ngayon wala na. Wala na. Tapos na election na. Tapos na election sige, sige, ituloy mo na. Naisingit ko lang. Naalala mo bigla. Naalala ko. Oo. Parang nanibago ka. Nanibago ako. Okay. So ito, kahapon nagkaroon ng public hearing sa Sangguniang Panglungsod patungkol sa draft ordinance number 0-920. Ito yung ordinansa na nagpapalakas sa operationalization ng freedom of information at pagbibigay ng mechanism for the disclosure of public records in the city of Dagupan and providing penalties for violation thereof. Ito ay batay sa Section 28, Article 2 ng 1987 Constitution na sinasabi doon kapaborito RJ na ang estado natin, ang gobyerno natin ay it adopts and implements a policy of public disclosure sa lahat ng mga transactions, lalong-lalo na involving public interest, subject however to reasonable conditions prescribed by law. Sa tanong ko lang, kasi tagal na yan, ba't ngayon lang nila naisipang gumawa ng ordinansa na yan, sabi nga namin kahapon, sabi ni isang kasama natin sa Hanap Buhay, this is long overdue. Yes. Long overdue. Yun yung anong tawag mo dyan, mga salitang nararapat. Long overdue. Yes. Ba't ngayon lang? Anyway, sabay sabi nga nila kapaborito RJ, meron yung kasabihan sa Spanish na mas bali tarde que nunca. Waliman, inahabol din. Yun. Better late than never. Yun. Di ba? So, batay pa rin sa Section 7, kahit Article 3. Kahit late, may allowance pa rin. Article 3 of the 1987 Constitution, may garantiya din po doon na
tayo bilang mga citizen ng Pilipinas, we have the right to information on matters of public concern. Yes. Oh. We have the right kanupugan tita na tatong tanagadi. Sikat tayo ikin, papasyul doon sa aratan. Yes. Sipay akang kwartay kina, gagastusunda. Siyempre say umbaloy. So nakaukulan mo sirin niya, transparent. Yes. Dapat anta tayo. Yan. No, inersulala to. Kaya kanupugan taytan at tatong kanya na walay tanagadi. tupatan tayo, dapat lang na may kasagutan. Yes. Nagkalalo la, sa pantutungtungan tayo, kapaborito RJ, we have the right to know kung magkano ilan yung annual budget natin. No, yun. Kasi siyempre, bilang isang mamamayan, no, talaga na pansakitan mo yung ulo, may aralan, antaon, at least, walay na pangalan mo datos, di ba? Oo. At doon sa annual budget na yan, alamin natin kung bakit ganito ang projection ng budget natin for this year. Saan gagastusin, inerso pangikanaan, anturay na pagyapan gastusan, no anturay priority na sa LGU, akinat untan so budget ya intaryada for this year. Siguro sasabihin naman nila, yung mga alam mo na, marami ring kaya nga mayroong soka di ba? Dahil diyan naman nire-report, yes. Totoo pero po yun. Kailangan din na alam ng madlang people kung totoo nga yung naidadalat doon. Yun, tama yun. May check and balance. Yun, tama yun. Check and balance, ha? Isa pa, nakaukulan timat niya nakabatan, no, turatay akakargad sa tay annual procurement plan or procurement list. Antura tay saliwon. Nasa gobyerno tayo. Kaukulan timat niya nakabatan ng tumay special education figarate special education fund income tan expenditure estimates no kasi ta sa araratan at nagagastos at sa rinanduraman eskwilaan. Siguro bago may tuloy tanong na naman nila gaano antak paano anak misang sangan paano kun na laban tanoy, di ba pagka may mga public hearing, doon yun yung mga antayin po ninyo. Umaten kayo para at least kung ano yung mga napupunan ninyo, di ba? Maiparating ninyo. Yun ang tamang venue pag nagtatawag sila ng mga consultation meeting, mga ganun. Umatin kayo. Doon. Kailangan din natin malaman kung magkano yung debt services natin, yung binabayaran nating mga utang. Mayroon yan, statement of debt services. Kailangan din natin malaman kung magkano ginagastos at inihahandang budget para sa annual gender and development fund utilization. Yung mga statement of receipts and expenditures ng isang LGU. Yung quarterly statement of cash flow. Yon. So anong nangyari diyan? Naipasa. Wala nang mga balitaktakan, parang gano'n. Naging positive naman yung public hearing kahapon. Public hearing pa. Public hearing. Okay. With the local media personalities na na-invite na umaten kahapon kapaborito Ajay. At according to the chairman, ang chairman po niyan, ang author ng Freedom of Information Ordinance na to, kapaborito RJ, si Councilor Red Efrem Mejia, kasama po niya kahapon si Councilor Manang Celia Lim at Councilor Marilu Maria Lourdes Fernandez. And nakakalendar na sa June 24. May habol pa ba? Para maipasa ito. Sana may habol. Ngayon, ito na lang yung ating tanong kapaborito RJ. Aaprubahan kaya ito? Yes, kaya nga kailangan may habol dahil hanggang June 30 na lang yan. Yes. Kung ano yan, third reading na, final and third reading o isak lang na nila ba, third plenary? I think ipapasa na nila sa June 24. So itong ordinansa na ito. Walang mga and hopefully kapaborito RJ, hindi ito mabito or aprubahan ng administrasyon. Yun na naman ang question dyan. So pagka yan dumating ulit sa panibagong set of officials, baka, pero importante yan wala naman sigurong controversial dyan pagka ikaw walang tinatago.
Di ba? Yes. Isa nga sa rason kung bakit naisip nila to Kapaborito RJ because previously yung kasalukuyang setup ngayon ng Sangguniang Panglungsod, time and again, meron silang request sa executive na mga documents. Unfortunately, yung mga documents na kanilang hinihiling hindi naman napapas sa kamay nila. Kaya nga yun yung tanong ko kanina. Bakit ngayon ka lang? Ngayong patapos na. Oo. Di ba? Now, siguro termino. Siguro para magkaroon ng transparency kasi yan naman yung ating dapat na habulin. Transparency sa lahat ng LGUs, transparency and accountability na tinatawag natin Kapaborito. Natanong ninyo yan kung bakit ngayon lang, di ba may nag-react na bakit long overdue? Yes. Anong sagot nila dyan? Ang sagot nila Kapaborito RJ, although it's not yet too late naman Kapaborito RJ. Oo nga, parang late na eh. yung experience nila kasi, they would like to make Dagupan like Pasig na meron silang FOI ordinance. Tama nga naman. Kasi 'di ba na-i-throwback mo na mayroon silang mga parang noon, 'di ba, na parang hindi makuha ang mga dokumento. Noon na sana ipinasa na nila 'yan. Para at least hindi na maabutan ng parang antamla. Noon natang gawing-gawing lalamot. Well, they are hoping against hope actually Kapaborito RJ. Diba? Kaya and we are also hoping against hope kasi sa kitimat dyan si Katay Kapaborito RJ. There are times, moment na kailangan natin yung mga dokumentong ganito, lalo na kapag napakagandang issue and it concerns the welfare and ng tao, ng city, ng LGU, dapat meron tayong mga dokumento na pagbabasihan ng ating mga pag-uusapan. Kasi kung wala tayong dokumentong pagbabasihan, yung ating pag-uusapan dito ay magiging hearsay lang. Tama nga naman. Sabi-sabi lang. Kaya nga ang tanong ko is bakit ngayon lang? Yun nga. Dapat sana na ipasana noon. Long overdue nga sabi ng mga kasama natin. Malakas-lakas pa sila dyan at matagal-tagal pa yung kanilang paninilbihan. Dahil alam naman natin na lahat sila ay magra-graduate na, di ba? Magsa-sign off na. Umaasa sila Kapaborito RJ para sa kapakanan ng bawat Dagupenyo ay maipasa ito para ma-maintain natin yung transparency and accountability na tinatawag natin. Bali, at least may habol pa. Hopefully, sabi nga namin kahapon Kapaborito RJ kasi ang isang reaction kahapon kasi kung kayo mismo you are parang deprived of the information that you have been asking for sa executive. How much more with us? Yun nga, kaya nga ibalik ko ulit. Yung ano kasi argumentong yan, bakit ngayon lang? Kasi parang hindi na napagbigyan noon, di sana noon pinasa na para at least mayroon ng pinanghawakan. Sige, di bale at ipapasa nila. Well, kasi siguro ilang days na lang 15 days. 15 days na lang. Ano ngayon? 17. Tulad nung kaibigan mo. Congratulations. Sino? Di ba may nabalita na ko kung totoo, kino-confirm ko pa. Yung si kaibigan ko diyan sa Binmalay na appoint ata. May balita ka doon? May narinig-rinig na ako Kapaborito RJ prior to the information na natanggap ko kagabi. May ugong-ugong na malakas ng ugong-ugong na itong kaibigan natin ay nag-ikot na rin sa mga eskwelahan during the brigada eskwela. At narinig ko doon SBM member daw, kwanda. Okay. Pero si kwanda, may balat kabatan, kwanda. Tapos siyempre, agmat only liber at sari eskwelahan ng samantay amigo tayo, Kapaborito Argento. Hanatan, kalabyan na-confirm na siya po'y pinaupo na bilang counselor
kasi nga nabakante. Remember sa Binmalay, Nasa Binmalay. nag-resign po si Vice Mayor Sammy Rosario. Di ba nabanggit kung saan bayan? Nabanggit ko tuloy. So yun yung nga kaya ko nga hindi binabanggit pa dahil tinatawagan ko Pero confirm si na, confirm. Sir Leon. Confirm na. Pare congratulate about that news. Pero confirm na. Confirm na. Na talaga bilang Councilor. Kasi least, sa pagre-resign po ni Vice Mayor Sammy Rosario, yung first councilor siya po umakyat bilang Vice Mayor. So nanumpa po siya sa harapan ng governor. Pagkatapos ng kanyang panunumpa, ngayon naman sumunod yung appointment ng nabakanting pwesto ni ngayon Vice Mayor season. Kaya kagabi nabigyan ng appointment si Mr. Leon Castro bilang miyembro ng Sangguniang Bayan ng Binmalay. Kaya ko na-connecta dahil kunti na rin yung araw. 15 days. Di ba? 15 days at least na punan yung kakulangan ng bilang ng SB 15 days member. ba o 12 days lang? Parang 2 weeks pa rin yan. Parang 2 weeks pa rin. Kasi kung kahapon, magka-count ngayon, di ba? So, congratulations, Sir Leon Castro. Bagong miyembro ng Sangguniang Bayan ng Lingayen. Binmalay. Binmalay. Ba't Lingayen ang nabanggit ko? Kasi birthday ngayon ni Vice Mayor Dexter Malikdan. Happy birthday, Vice Mayor. June din pala siya, no? June 17. At sa lahat ng nag-birthday. So congratulations kay Sir Leon Castro. Yan, oo. Sige, magpapatuloy po ang liknay. Balik ka rin inasarin pakabatan pa imano malalapanid sana ay manangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. The trial of the impeachment of Vice President Sara Zimmerman Duterte now pending. I will do impartial justice according to the Constitution and laws of the Philippines. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandaan Town Center, Mapandaan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimanggana ka. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo.
Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment
how it should be at Cora's Manor and Garden. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwag, Paborito. Aya, So 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy sulit na ibali at ating tinagagi oras sila alas 8:38. Kalupkan tabi ni siyempre sa rin magtariran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Kansay magtarilingkor, magtariyon kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Madam Emma Lipio. Sabi niya good morning mga kapogi, kapaborito Sir Joseph, Sir RJ. At lahat ng listeners sa Barangay Basing po. Of course, lalong-lalo na sa mga single ladies, si Nanay Bihing, Nanay Kunching, Madam Perla, Kagawad Esperanza, at sa isa pang single lady na mabaing si Madam Ja. Madam Ja. Madam Ja, good morning. Kay Madam Merly Macapas, good morning. Good morning po mga idol. Pabati po mga kabarangay dyan sa Basing Binmalay. Lalo na sa presidente ng senior, Madam Loretta, at nag-birthday ng June at magbe-birthday pa. God bless. Yan. Sa Gaspar family, dyan sa Kalit, Binmalay, Pangasinan. Ito, nag-message na siya. At nagtatanong kung tuloy ba yung barangay elections. Nalilito na rin ako. Masalimot pa yan. Hinihintay pa natin ang desisyon ng Malacanang. Kasi may mga naririnig ako, may bicameral na sila, conference, tapos meron na pagkasunduan. Tapos magiging 4 years na yung paninilbihan ng mga barangay officials at HK officials. Pero yung December 1 postpone next year. Pero yun ay pipirmahan pa. Hindi pa po napipirmahan. Hindi, so wait and see tayo dahil syempre, 'di ba, ang argumento ng ilan may desisyon na diyan ng Korte Suprema. So di ko alam, kapaborito Joseph, nalilito na ako. Hintayin lang natin ang Malacanang. Ang Malacanang na po may final say dyan. Kay Madam Mylene Alvaro, sabi niya, good morning mga Sir Joseph, Sir RJ. Lugayin ko pa yasawak into Wapson. Makuli-kuli. Kwanto. Salamat at anos mo. Kwanto. Kay Sir Maxi Solis, good morning. Good morning po Sir Joseph, Sir RJ. Paborito, God bless po. Kwanto. Likewise, Sir. Kay Sir Bernard Masaoy, good morning. Kay Madam Lynn Coronel, good morning. Kumusta na po kayo, Madam? Yes. Kay Engineer Rodolfo Puedion, good morning. Diyan sa may Calasiao, Pangasinan. At sa Eco Family, diyan sa Lungos, Calasiao. Pangasinan, Biray Family at Diaz Family naman diyan sa Dinalawan. At Dumalanta Family diyan sa may Barangay Ambutul, Calasiao, Pangasinan. At siyempre kay Hoy, Councilor Elias Villanueva, yes, good morning. Sabi naman nito kapaborito RJ, sana maipasa yung Freedom of Information Bill sa ordinance sa lungsod ng Dagupan Kwanto, and hopefully mapirmahan ni Mayor. Actually, magandang bintahe po yan ni Mayor. Kasi siyempre,
Good morning din pala kay Madam Chris Rax at syempre sa kanyang mabait, mapagmahal na si Attorney Daphne. Oy, Attorney, good morning. Ang kanyang law office dyan po sa may Magic dyan, sa likod lang po ng City Hall. Yan. So, sabi nga natin, magandang bintahe yan, mga kapaborito, kasi syempre, we have to remember na iisa lang ngayon ang tumatayong oposisyon. Sa susunod, this coming June 30, iisa lang ang parang magiging opposition dyan. Tatayong minority. No, idanda na position mo at kapaboritual dyan to, Not unlike sa kasalukuyang setup na ang majority ay nasa opposition, kapaboritual Jay. So, sabi nga natin, nabanggit natin yung check and balance, who would check and who would balance everything kapag halos lahat sila majority nandyan. So magandang opportunity ito para maipakita sa taong bayan na indeed sumusunod sila doon sa advokasya na may transparency at may accountability. On the other hand, magiging legacy din ito ng outgoing setup ng sangguniang panglungsod kasi kahit papaano sinisecure nila na yung karapatan natin na malaman kung paano ginagastos at pinapatakbo ang dagupan. Yan. Lalong-lalo na yung lalong-lalo na yung yung pera ng taong bayan. Bakit ngayon ka lang? At least sumabol. Yan. Sabi ni Sir Jerry Domingo, good morning. Good morning, gentlemen. Let's always be grateful to God for life. God's blessings be upon us all. Yan, Sir Jerry, good morning. Yes. Sa ikwanto ng Sir Jerome, lugayin ko para tanjat mini restaurant ng Auntie Doña Sally Ballesteros Pedroso. Sa isang kananaman, yung restaurant at Bali na Bugalyon, mismo na highway. Sabihin mo at matikman natin. May may sample. Diba? Para at least may promote. At magbayad ka, Jerome, syempre. Wala bang free taste, Jerome? Oo, yun. Walang free taste. Kasi malaman natin. Siyempre, sangka na naman ka mo, to see is to believe. Yes. So, sa amin, to taste is to believe. Diba? Hello, good morning kay Madam Chris Rax. Good morning. Nice to see you again. Ayan. Uy, nag-retaliate na rin yung Iran. Nagpakawala na rin ng missile sa Israel. Nabalitaan mo yung 5 ata na OFW natin? Yes. Actually, yung isa natin, 2 sa mga Pinoy sa Israel, critically wounded sa missiles na pinakawalan ng Iran. Diba? Critically wounded po yan, mga kapaborito. At bumawi na. Nakawala na rin. Sa ngayon, meron pong statement ang UN Security Council. Pakinggan po natin. Ready na pa, engineer? Pakinggan po natin yung kanilang statement sa nagaganap na yan na bombahan between Iran and Israel. Good afternoon. In the past 48 hours, Iran has launched over 1,000 missiles and drones directly at Israeli civilians. We pushed back the nuclear program in the last few days, and we will continue with our efforts to push back the program. It's not a short operation. It's not similar to what we did in the 80s in Iraq when we had to attack one reactor, or in 2005 when we took care of the reactor in Syria. It's a much more challenging operation, and it takes time. Regarding your question about, we attack, targets that serving the IRGC in this effort. We will try to minimize all civilian casualties and to give warnings, but anyone who is cooperating with the IRGC and supporting the efforts of this terror regime should know that we have very good intelligence, and we proved it, and also we have very good control over the skies of Tehran now, so we can watch what's happening and we can take actions in Tehran. The television station was targeted.
whoever is cooperating with this terror regime should be consider his steps. Iran aims its missiles at children while we target the regime's terror machine. Buildings are being attacked that are residential, not very dissimilar to this one. We will do everything we can to minimize civilian casualties, but as you said, it's a war, and we have seen what happened in other cities, so we will continue to target the military sites in Iran. Facility at Natanz. When you look at Gaza today, and there is suffering in Gaza, no one can ignore it. But who started it? There was a ceasefire on October 7th. It was peaceful. Hamas started it. When you look at what happened with Lebanon and Hezbollah, they started to join Hamas and started a fight with us. And when you look at Iran today, they decided to spend billions of dollars on nuclear capabilities and ballistic missiles in order to exterminate Israel. So yes, we are taking actions to protect ourselves, and we will continue to do that. But you need to understand that in our neighborhood, unfortunately, there are some players, not all of them. We have the Abraham Accords, we have strong peace treaties with many countries, but we have radical elements that they have a vision to wipe Israel off the map, and we are ready to stop them from fulfilling it. No, we took a preemptive steps in order not to be surprised like what happened to us on October 7th. You're aware, I believe we mentioned earlier, of a conversation he had by telephone with the Iranian foreign minister. But he's made it clear both his condemnation of any military escalation and his deep concern about intensified attacks, but also his long-held position on the need for a diplomatic solution to the Iranian nuclear issue. And he's been repeating that with all of his interlocutors. Secretary General have any comment about Israel striking an Iranian television station in the last few hours? We just heard the latest reports. Obviously, we once again reiterate our concern about any attacks on journalists going about their work by any side. The Secretary General has pointed to an overall need for accountability, and this is one of the examples of cases where accountability has placed categories of people at increased risk in the modern world. And that's true about journalists, that's true about humanitarian workers, that's true about medical professionals. So all of those cases are things that have to be avoided by all nations, and there needs to be accountability to ensure that international humanitarian law and basic international human rights norms are upheld. Sa katutan natin talaga so parte na sa may ongoing natan ya press conference. Uila ko mo niya aglaman eskalitan kapag nito Jay. Kasi 'di ba nag-retaliate na rin yung Iran dahil yung ang tinuturan diyan is pati yung television network sa Iran pinunterya ng missile ng Israel. Ang rason naman ng Israel is because they are cooperating with Iran. Ito kasi ang sabi ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, they are changing the face of the Middle East with its military campaigns against Iran, which could lead to radical changes in the country sa katibabagato. So we are changing the face of the Middle East, and that can lead to radical changes inside Iran itself. Sa katutan si bagatata. Sa manuna ya pinunteriada at may first strike da kapaborito RJ at Iran ara may nuclear facilities. Kasi allegedly Iran is building a nuclear weapon. Kwanta no akinat man gagawa ra nuclear weapon ay mayroon yung mga countries na yun na yung paknaan kapaborito RJ, even in the United Nations Council yan wala ta na paknaan niya agla nangyari tayo man create na nuclear weapon. Billion of pesos yung ginagastos dyan. Nakaw, ayaw ko nang isipin na pagka lahat ng bansa may ganyan, nakaw, wala na. Kaya pagka naka World War III, may mga lugar pala sa na very peaceful sa mundo. May mga bansa na
May isa nga walang army. Sa mga babalikan ko yung sa mga nasa European. Oo, di ba? May walang army. Netherlands is one. Oh, yes. Yes, very peaceful. Ireland ata yun. May mga lugar pala na ganun. Na pwedeng puntahan kung may pera ka. Kasi, very peaceful. Kasi as of this moment, Kapabritor J, yung isa sa pinakamalaking aircraft ng Amerika, yung aircraft carrier USS Nimitz, ay umalis na po ng Southeast Asia noong Monday. Papunta na doon. Papunta na po sa Middle East para i-boost yung presence ng US forces dahil sa nangyayaring labanan na ito between Israel and Iran. Noon kasi ang kalaban ng Amerika dyan, tinulungan din ng Israel. Di ba Iraq? Ayun, Iran naman. Oo. Diba si Saddam sumikat yun din si Saddam Hussein sa Iraq. Yun din ang rason kung bakit nilusob nilang Iraq, kasi nagbibuild din ng nuclear weapon. So ang gusto ng Israel yung peaceful lang, yung walang giyera. Huwag kang gumawa ng mga armas na, 'di ba, mas destruction, 'di ba? Mga armas na 'yan, 'di ba? Talagang walang sasantuhin pagka yan yung ginamit ngayon sa giyera. Nako, mabuti pa noon lang. Bomba-bomba lang na yung tura-tura, alam mo yun, yung World War II. Pwede kang magtago sa manggawa kay abot labat. Actually, yung mga bombang inihuhulog noon, yung mga tura-tura noon, pwedeng pumutok, pwedeng hindi. Oo, ang dami nga. Di ba may mga nahuhukay pang mga vintage bomb until now, di ba? Pero ngayon, nuclear na ang pinag-usapan. Pagka yan ipinalipad at yan isumabog, hindi ka man tamaan, masungap mo labat may dagam. And then, saka yung mga missile nila ngayon, yung mga ballistic missiles na yan, very accurate. Accurate. Oo. Pero mayroon ding mga na-intercept din, di ba? Oo. Kung ano yung target nila, dun lang talaga. Yun ang advantage nito ngayon, kasi kung ano yung purpose nilang targetin, matatarget nila kagad. So, pero may mga doon din sila, may mga pangontra din, mabilis din. Yung hindi nadadapo, may intercept na nga. Yes, tulad sa Israel. High-tech na ngayon wala na. Kaya lang sa Israel, kahit na gaano karami yung defense nila, may tawag sila doon na dome pumapalpak pa rin. Yes. Meron pa rin nakakalusot. Saka ang dyan, yung nakakatakot dyan, pagka pumalpak, kung saan sumabog yan, yung mga madadamay na sibilyan. Kaya sabi nga ng UN Secretary ba yung nagsalita, gagawin nila yung kaparaanan na walang, di ba? Madamay na mga sibilyan. Sa kwanto ng Sir Jerome, Sabaw so libre. Kwanto? Sabaw? Gani na restaurant, Jerome libre sabaw. Sabaw so libre, di singanga pipidumaan to sa marom yung restaurant. Basan ko yaya, nyala may appointment to nun ken Mr. Leon Cruz Castro. Yeah, confirm. Sir Leon, congratulations. Republic of the Philippines, Province of Pangasinan, Office of the Governor. Appointment pursuant to the provisions of Section 45, Paragraph A and 2 of Republic Act Number 7160, otherwise known as the Local Government Code of 1991, and by virtue of Administrative Order Number 0083, Series of 2025, dated June 4, 2025, designating the undersigned as acting governor of the province of Pangasinan, and in the interest of public service and efficient local governance, I hereby appoint Mr. Leon Cruz Castro of Barangay Baybay Pulong, Binmali, Pangasinan, as member of the Sangguniang Bayan of Binmalay, Pangasinan, to fill the existing vacancy therein in accordance with applicable laws and regulations. This appointment is effective immediately and shall remain in full force and effect for the unexpired term of the predecessor or until otherwise lawfully terminated or superseded. Issued the 16th day of June 2025 in Lingayen, Pangasinan. Signed
Honorable Sheila Marie Banicad, Acting Governor, Province of Pangasinan, by virtue of Administrative Order number 0083, Series of 2025. So out of town si Governor at Vice Governor. Kasi alam mo, kaya nga nung narinig ko yung acting, tapos Sheila, kasi si Sheila yung ano nang tawag? Majority floor leader? Hindi majority. Senior board member. Siyang pinaka-senior. Senior board member. May basihan dyan kung paano ka nagiging senior board member sa mga buto ata na nakuha mo. So parang sa Senado, di ba? Vice President, President, and the Senate President. Sa province naman, Governor. Kaya pala. Yes, Vice Governor at ang senior board member. It is si ano yan. Si board member Banicad. Buti pinaliwanag mo. Oo, kasi nga kaya nga nung napapakinggan ko acting governor tapos Sheila. So yun yung explanation niyan. Pero 'di ba kahit na kunti na yung araw, pinunan pa rin nila. Kasi ang question ko diyan, hindi yung parang hindi ko kini-question na yung pagka-appoint. Bakit sa Senado, 'di ba? Kasi na-appoint na na secretary si Angara, senador rin, pero hindi na pinunan, 'di ba? Pinunan ba? Oo, di ba? Matagal na na-appoint bilang Deputy Secretary. And hindi na aakto bilang senador, di ba? Pero hindi na pinunan. No. Well, sabi nga nila, swerte-swertihan lang yan. Siguro hindi na kailangan doon, siguro. Pero dito, kung gusto, why not? Kasi nasa ano yan, yung binasa mo nga. Meron namang sinusunod na ano yan. So, congratulations my friend, Leon Castro. At least naging kahit sa konting ano lang, maikling panahon matatawag na naging ano siya, councilor ng Binmalay, Pangasinan. At baka umpaniring la, Sir Leon, baka sa susunod na eleksyon, di ba? Mag-perform siya ng maganda sa 2 weeks na yan. Na panunungkulan niya bilang councilor. Parang nung tumatamang pasikat ka, councilor Leon Castro. Kasi hindi mo na talagang pupunan yan kung si ano nga umupong di ba? Si number 1 councilor, di ba? Nanumpa na rin. Kasi kailangan meron silang tapusin na mga measures dyan, di ba? Kailangan ipasang ordinansa, resolution at pagtalakay din sa mga di ba? Mga nakasalang sa Sangguniang Bayan. So congratulations Sir Leon Castro. Yan. Pero nga pala malam yung oras mga kapaborito. Antabihan na susunod kagad ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. Kalapakan tabi lalangulad Lignay Balay. Sari magtariran kapaborito. Amigo yo, Ardio Bere Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor magtariran kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kalapkan tabi team at the technical side sa Manangar Lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday. See po mga kapaborito, bukas dito lamang sa Lignay Balay sa DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang puta-putang iran balita.